Sampai niya yang dilibot sa Golden Chain, kiling-kiling sa lakaw niya. Pero panahon sa pangalawa, di kalawat man. Corpus Christi dat ditamidar. Kining lawas ni Kristo, maghahatag ka niyo o kinabuhing dayo. Mau na dito po sa parang yan. Asa, Corpus Christi dat ditamidar. Nangaray siya. Amen! Amen! Woo! Sakit! Kaya mustiya nga ni dapat siya nila ay mong baka kayo. Nagkasuasog tagan-taban mga Kristiyanos! Buwa, dagan mga sa Kristiyan nyo na! Ako sa minyo na! Paslagaw! Sundo naman ito yung nag-ubo sa garden. Doon! Sunog! Sunog! Sabi sunog ma'am! Mga kong mapasiriting tubig! Aso-aso. Nahinis sa Kristiya pero di marka ang lingin. Pasok. Kaya di rin siya. Andam na manaputuho. Kaya sa mga sakramentos, Ginoo, mao ng sakramento nga dunay gipataban si Jesus nga saan? Sa masara, makaon sa punod, minum sa dugo, siya upuyo na. Ako upuyo ka nila. Kung kanang na, dunay kinabuhi. Neguro mga anak. San Domingo sa Pio, neguro yun. Karang daw kalawan siya. Rosario siya katakhan. Namatay siya. Pero nagsabot siya siyang direktor na pare, Juan Bosco nga, ikatukan lang human siya ilubog. Ikatukan lang human siya ilubog. Balik siya. Ibalik mo. Tinuod mo yun. Patri. Yan yan ni Juan Bosco. Katakong kanito sa langit. Why kalipay sa yuta ngay kagsama sa kanindong kalipay sa langit. That is forever. Hanggang sa kanto. Sedung, hingog naman akong nadubog niyo. Huwag mo kong kakita niyo. Seperti, ipabawa ko sa Ginoo. Pagkita ko. Pero, tumagas ako pagkatana doon. Gano'n nakanit sa lugar langit. Padre, ang ako anghel magbalantay ng ingon. Natungod sa akong pagkalawa kada adlaw. Pagkalawa kada adlaw. Si Jerusalem, in the time today. Mo'y entrance. Kasud ko sa langit. Wako mo aging ko. Sa doon, gusto na, bilib na ko rin. Ngayon kalimot pa rin na sa mga wali, i-appeal nila ang testimonyo sa inyong pinunaan, Domingo sa langit. Ditso ko sa langit. Wako mo aging purgatorio, kaya sige kong kalawa. Itong malayo kayo sa bahan mo makasimba ng Domingo, ayaw nga pagkasa Lunes nga sa Badog, pagka-Domingo kakalawat kaya po. Gawa sa daily communicant ka. Karang daily communicant ka na, atlaw ginang paglikay, ginabi sa gunahunang at kita na gwapa. Praise the Lord! Ginoo! May pagkahimo. Ayaw duko na yun. Tungagi pa, praise the Lord! Kumatintaw Ginoo. Praise the Lord! Ipalayitan mo Ginoo sa sala. Duko ni mo, anak. Kaya kusukin lang ang babae. Danas mo niya na. Sirak, nuipin, utsi. Ayaw pagtanaw, tutok, dugay, ayaw pagtanaw sa babaeng gwapa umanyak. Kaya makasaan nyo ka. Di ako may amigo. Ito ko smira. Merkado nyo, palit ko. Karang, limon siya ito, kaya mo na yung ginaham. Pukuna ko pinagtubig mo. Tuga po. Sa Bertso, kung sa mga anak ko, kung Ginoo doon. Hangad lagi mo sila. Pili Bertso. Ano naman? Sus ni Kota Bertso. Kanang mo agin rin Manila. Mag-sure, basta lang, mamors kayo. Liligin ko basta, talikod niya ko sa wakmututog niyo ko, ragilan sa inyo ko, may sadaka tuyo. Iya, masaman. Hastihan na kong kasing-kasing Bertso, wala na. Oh, sa talaga sa anak kay
Dautan naman siya na. Kasagin ko ng sobrang kasalanan. Gusto may buhato. Nakuhanan. Ginoo mo ay makahimo. Ayaw nagduko. Salamat Ginoo ako matinta ay sa duko. Dahil kung ka Ginoo, pag duko, wala na diya gusto kayong lakang bumay. Pero Bertso, kung pulitan, batay kayo gitsura. Pangat na kayo po, Ginoo, salamat. Batay kayo. Pero, huwag ko manaway. O ka na. Huwag ko manaway. Unang agos ko ingon nga, kita mga Catholic faith defenders. We have the secret. Secret armory. The Word of God, the Bible, the Word of incarnate, the Word incarnate, the Eucharist. Yan ang pang-apostolan. Kinibagsan niya. Kaya matawag pa na San Agustin, sa tanang buhat sa kaluoy, sa tanang buhat nga maayo, ang labing maayo, mong pagsangyaw sa Ebanghelyo sa Ginoo, kaya tuburan sa kaluwasan na ang ilang pagtubo. Walang kitang simple, mga tol manunuban na iilan ng kusugin ng lakaw, pero ang mga tol na ito itong dila, basta di na kasulti. Mga ikaw ronso, kayo kalikod ko ng agaw ng mikrofon ako nasan. Dito, dagang kayo salamat sa inyong pagduhaw. Ya, katong akong isulti na ito atong usa ka pahina. Bigi na. Kaya kung may kakulian, kada Lunes, kita ta, naladang, utang kayo itong presidente, ipagsan nun, tagabuhol. Mana nga, nakanamtag kadaghan, mana nga, paibaw alang uban, kaya sa radyo, kung manang kayo paibaw na kadaghan. So, usa na kapahina, sayo na kayo na siguro. Pizza sa Brussels, 1370. Nandito sa ang sa Brussels 1822. Itong kapatri Noah Ilyes 1370. Itong kita niya ngawang sila. Salamat kayo sa inyong pagpuminaw. Pinarabang o diyan kung tanan sidyas na si Brad Chong. From San Goku, Camotes, Cebu. Busa atong timan-an, labi na kamong Katoliko nga gapaambit sa pulong sa Dios, matiman dili mausab, dili ipakaon ang baboy. Leviticus 11. Og kani klaruhan ninyo og basaha tinagsa gayod. Hebro 4:9. Nagpabilin ang adlaw nga Sabado, ang pirmi nga adlaw is papahulay, dili Domingo, letra por letra. Sir, pagka-teksto na nabasa ko. Ang umang teksto na naman lang nabasa ko. Una, si Kristo. I-criticize, isaway siya kay iya mga kinunan na ano sa Diyos. So, niyon si Jesus, sabi ninyo, ang pagkaon, kanon na ito, morgis na ba, badawang stiyan. Wala po ang Diyos kasing-kasing. So, sa ninyo, hindi magkahugaw ang pagkaon. Ang magkahugaw, magawas-gawas, na itong pamalikas, na itong paglibak, na itong mga dalutan na pagbati, dalutan na Oo na yung magkahugaw na. Kahugaw ninyo, ito po Diyos. Kaya karoon, nagkamalinis na ang tanang tao. That is relative word. Limpyo na. Akong, yun na ba? Relative na sa pahugaw na niya ito. Karoon limpyo na din ang ginagawa. So, ngayon ni Jesus, nagkamalinis na ang tanang tao. So, dili tanang tao ang linis. Pero ang huban, hugaw, limpyo na. Sa mabasa, San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 9. Ya, sa buhat 11:9, reklamos Pedro, Ginoo, ayaw ka mong pagkana kay wapag yung pagkakaw, ugaw, bastos, sukad sa kong pagkabata. Yung angel Pedro, magmatngon ka, ayaw pagpatagagsulti. Ayaw ngadling bastos, ugaw.
ang humana libre sa Diyos. Kanya may tuwad sa lang ipapamulay, klaro ay clarex. Osiyas 2:11. Pahunungon ko patod pa sa Diyos ang inyong ipapahulay. Papahulay sa mga Diyos. Pahunungon. Nabay pahunungon na padayon. Muna ang imong gihisgutan, Hebreo 4:9, ihapit sa 8. Kaya kung si Josue naghatag pagkapahulayan, sa maguban, kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na unta mag-isgot ug lain na. Wa may ngumawar kay pumadaw. Pahunungon. Ang San Juan 5:18, pag-ayaw ni Jesus sa bakul, iya pang ipapasahan ang panig, habol, unlan, sana na. Ang mga Hudyo nagkakita na, it is a violation. Really violation. Kaya sa Jeremias 17:21, why pasananon nga pagpasanon si Kumulay? Ipapasahan ni Jesus. Exodus 31:15, patyo ng mga buhat sa lang Kumulay. Kasi doon ni Jesus. Wala mo mahiwa. Tuwo mo sa Diyos na mga ang amahan niya rin masayop, ang amahan niya rin makasa. Pero nga tao nga nagbuhat. Ako sa nagbuhat. And Jesus broke the Sabbath. What is the meaning simply of broke? Because of verb the break. Nakairilo, tumbi na, yataki-taki. That's broken. Scattered and broken. Useless. Ngayon mo nang ilabay mo, may patipang, pero hindi na useless na. So that is the Sabbath. It's broken. Jesus broke the Sabbath. Naliso na ni mga Diyos sa bahan. Pahunong mo na ko. Iyan sa bato. Isa rin pahunong sa Kristo. Munang muhatag ko o premyo. Wa ako'y mahandyo kulawan. Akong i-premyo. Ako orang saan. Ako makatubag ka sa putana. Balhin ko sa Kristo. Katubag ka sa putana. Balhin ko sa Kristo. Pero ayaw ako pabina ang putana. Ang pagkutanan ako na human mabanhaw si Jesus, doon na ba'y apostol na mabasa ni mo, nagpahulay sa Sabado. Kabasagay ka, yan na, pakita mo na ito, Biblia, sa na Biblia ha, yung kanang hinimo, standard, King James Version, na New American Bible, International Bible, Dewey Version in English. So, kakita nga ka na, dili ka nang binuhat niyo yung Biblia. Kana yung standard. Okay ko, ipubunyag, ipusap ninyo. So, you cannot find any passage of the Bible that there was an apostle who rested the Sabbath Saturday. Nga naman, kag-iilis na naman ginawa ko. Revelation 1:10. Revelation 1:10. Pinadayat mo na sila. Yo fui en el Espíritu en el día del domingo. Detrás de mí gran voz como trompeta. Sa literal kay Hobart, I was in the Spirit on the Lord's day, and behind me I heard a great voice. Like a trumpet. Pero sa hubad in English, I was worshiping on the day of the Lord, the first day. I was worshiping on the day of rest. And behind me, I heard a great voice like a trumpet. Ang gigamit sa Lord's Day, day of rest. That is Sunday. That is literal. Dako yung panghatag na. Kaya sila, din ang in-English itapat. Yung po yung Espiritu in el día del domingo, I was worshiping the day of rest. That was Sunday. Okay. Valviloria, Macero, Lesotho, i-check ako sa South Africa, ang address.
Huwag kang gagawa ng larawang inanyuan upang luhuran mga bow blank followers. Larawan, no? Ang larawan na luhuran. Di lang kay luhuran. Na may labos luhur, papa. Sa Josue 5:14, si Josue nag-ampo at ubangan sa tabernakulo, ihapa. O katong tabernakulo na ilarawan. Nagipahimos Ginoong Kirby. Exodus 25, 18-22, ingon Ginoo sa Biblia, Moises, magpasalsal ka, ug larawan, linilog, kini mo bulawan sa dagway skirbin. Ibutang masikakilid sa altar, kaya na ako yan. Pahimo Ginoo na ko. Si Josue ilang kaya nilog, ihapa. Josue 5:14. So, katong larawan nga gidili na ito pagkapa, gidili na pagluhod, Diyos. Larawan ni Baal, Belfior, Diana, o ito. Dili katong larawan na iya sa Diyos. Nabay larawan niya sa Diyos. Zacarias 3:9, ang Diyos naghimog linilog na larawan, simbolo niya ang tatak. Kaya kanang ayes, simbolo ka. Ang Diyos naghimog na larawan sa patong bukit. Zacarias 3:9. Niyon ang Ginoo. Mabuot ang akong mga amigo. Dili amigo. David Ginoo. Mabuot akong mga kaaway. Masuod sa akong templo magkaag, maso, martilyo. Ilang dugmugon na akong kinulit ng larawan. Ilang sunugon na akong mga simbolo. Kinsa man sila? Akong mga kaaway. Kisa may makaakog duslit, kisa makaakog buwak, sunog, pulpog sa mga larawan sa mga santos, dili katoliko. O kay di man katoliko, ipaibaw sa Ginoo, ako ang kaaway. Di na ako amigo, di na ako higala, kaaway ko na. Dito sa Litmon Talisay, taga-Canada, mga misyonерong protestante, pasuroy silang mga sakop, palit ng mga larawan ng Karanana, San Vicente, San Antonio, Santo Niño, ilang kita. Ay, dali na mo mga Katoliko, tanawan ninyo. Makasagan ba ninyo inyong larawan diri o, kaya? Amo naman kaya amo nang ipalit. Ay, Sulina, bobo. Dakuti, siga kayo. Natawa sila. Bundak ang kawan. Pero nahibuong ng mga tao, makatong ilang isunog larawan, diharag yun ang mga. Sibog silang duha kalakang ngayon. Lakang silang kaduha, naiwan. Kanguan, di ko paginin. Ilang kasimana, umaulit sa Canada. Kaya gato pa sila. Kita, kay hulungan na ito. Napagsunog nila sa nasagradong larawan. Anguan, focus. Diara yun di ko nila. Luyog, waiwan. Ano? Dahil salamat sa inyo pagpuminaw mga igsoon, tagbo na buhon, Lunes buhon. Buhon yun. Kaya di ito magsiguro kung utong bataon ba. Ya, manindog tayo ang kampo, salamat po. Sa ngalan sa mga anak, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, lang itong amahan, salamat sa imong gugma, salamat sa imong kayo. Panalipli kaming tanan. May mga anak, mga Catholic faith, defenders na nainapit. Iapil pag pinalipod ang among banay, among pamilya, among mga minahal sa kinabuhi. Pagi kami kusugod kalangan, pagi kami lukway sa kinabuhi pagkalagad kami. Karoon sa gihapon. Mga nabirin akong inahan, iyan po kami kang Isus, ibong anak, kaya di kabalibala. Sa nga ni Isus, Ginoong madunubos. Amen. Nga samahan, o sana, o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat ninyo, Joe, Joshua, mga kauban.